So what's up sa inyo mga ka-Ketchup? Muling nagbabalik ang lingkod. So ngayong araw, may bagong video na naman to. Actually dito vlog or challenge. So ngayong araw na to, tuturuan ko kayo kung paano ko ginagawa yung aking mga YouTube thumbnail. Tuturo ko sa inyo, papakita ko sa inyo. So bago tayo mag-umpisa, syempre alam nyo na gagawin nyo. I-like nyo na tong video to para ma-motivate naman ako kahit paano. At lalo na syempre, alam mo na gagawin mo. Subscribe ka na sa aking channel. So, click mo na rin yung notification bell button para updated ka lagi sa mga videos ko. So, without further ado, let's get started. So, yun na mga ketchup. Umpisa na natin kung paano ako gumawa ng YouTube thumbnail. So dito sa cellphone ko, papakita ko sa inyo. Nalagay ko na rin dyan sa screen. So kung nakikita nyo dito sa screen ng cellphone ko is may dalawang app. Ito yung isa ay background eraser tsaka PixelLab. So itong dalawang app na to ay kailangan nyo. Kasi ito lang naman yung essential para lang makagawa ka ng gusto mong YouTube thumbnail. So umpisa natin sa background eraser. So bago yun, itong dalawang app na to available to sa sa Google Play Store. Hindi ko lang alam kung available din siya sa iOS. So yun na, hintin natin yan. So kung nakita nyo, nakalagay na yung picture na pinili ko. So meron yan mga buttons dito sa baba kung nakikita nyo. Itong erase auto, lasso, restore, align, effects. So ang mostly gagamitin lang natin dyan is yung erase auto and yung align. So ito may size ng yan, ayan yung bilog na lumalaki na yan, ayan yung magbubura dun sa background na gusto nyo. Itong offset is kung nakita nyo maliit na tuldok na yan, ayan yung parang handle para magalaw mo yung yung malaking button na yun, ay malaking bilog na yun para mabura mo yung mga background. So ito yung pinili ko. So iburahin na natin yung background. Yan, kung nakita nyo, nabubura niya yung background ng picture. So ganito naman lagi siguro sa paggagawa ng thumbnail. Bura-bura lang tayo. Yan, yung pwede natin align, pwede natin i-zoom in. Okay, erase na. So yan, tapos na yung yung pagbura natin sa background ng picture. So nakita nyo yung plus button na yan, pipindutin natin yan, then pipindutin natin yung save para ma-save natin yung yung picture. So yan. Yung PNG is yung transparent na picture. So yung JPG is yung may white background lang. So piruin natin is yung transparent. So guys, after natin iburahin yung background ng picture na gusto natin gawing thumbnail. So punta na tayo sa PixelLab. Yan, alaw natin. So makikita nyo dito yung workspace natin. So dito sa baba, makikita nyo ito. Yan yung A sa text. Ito yung mga overlays, yung mga design. Kung sa may import yung mga pictures, dito yung mga overlay yan. Gusto mo gawin transparent, pwede. Kung mo ng kulay, yan, ganyan. So dito tayo sa umpisa. So kita nyo itong tatlong dot sa taas sa may right side. So punta tayo sa may image size, makikita nyo. So yung preset lagay natin sa YouTube thumbnail. Yan, 1280p to 720p. So ayan magiging itsura niyan. So first of all,
gagawin natin is babaguhin ko yung kulay sa likod. So dito tayo sa may overlay sa color. So gawin natin is color yellow. Ano tayo? Yellow. May yellow tayo. Reset na yan guys. Yan, yellow. Pili ko is yellow na background para syempre alam mo na, para ano sa mata, nakaka-engganyo sa mata. So yan. So kung nakita nyo, dito sa gitna pwede mag-import ng image. So i-import natin yung image natin na ginawa. So ito yun, hindi lang makita sa video, pero ito yun. Okay, wait natin. Yan, diba? Ayun yung ginawa natin ng ginawa natin yung background. So check na lang yan. So makita nyo dyan, nandyan yan. Kita nyo yung YouTube, yung natin, yung picture na na-raise yung background. So ito, gagawin natin is pwede natin palakihin na mag-fit dun sa thumbnail. So yan. Ito makita nyo yan, yung overlay sa baba ng 3 dot. Yan, pwede nyo ilipat-lipat. Press hold nyo lang din baba. And pwede nyo i-lock. Makikita nyo yung lock. Pwede i-erase. Basta ganun. So yan, ganito gagawin natin. Click natin. So itong photo na to, gagawa natin ng stroke. Enable. It's white. So scroll up nyo lang, scroll down nyo lang, stroke width. Yun yung makita nyo dyan kung gaano kakapal yung puti na gusto nyo ilagay dun sa pictures nyo. May plus and minus button naman, kaya pwede nyo i-adjust kung kahit saan gusto nyo. So yan, 8 yung gusto ko, di check na natin. Yan. So ito naman, itong text na to, yan, kung nakita nyo yan, yung gumagalaw na yan. Pwede natin siyang gamit, pwede tayo maglagay ng text. Yan, pwede yan, plus sign text, tapos yan, kita nyo na yung text. Pwede nyo i-double click, ilagay nyo is yung gusto nyo ilagay. Kunyari, ilagay natin YouTube thumbnail. Okay, so yan, okay natin, puray na natin ito. So yung text na yan, meron yan dito mga options, yung texture, kung ganyan, yan. Ito size, pwede natin palakihin. Yan, ganyan. So check natin. May mga font size, tsaka mga font designs dito. Ganyan, ito, font. So yan, maraming option dyan na pwede nyong pagpilian. So ito, piliin natin. Ayan. So pwede natin ibayin yung kulay. Gawin natin red. Yan. Check natin. Then hanapin natin yung stroke. Gawin natin ng puti. So yan. Nakadepende sa inyo kung anong gusto yung design sa gagawin yung thumbnail. Then yan na. Ganyan lang kasimple yung ating paggawa ng YouTube thumbnail na nilagay natin sa bawat videos natin na ginagawa. So hanggang doon na lang tayo guys. Pero bago tayo magtapos, maraming salamat sa panonood. At gaya na nga nasabi ko, kung gusto niyo magpa-shoutout, comment down below na may hashtag dan shoutout. So yung meron tayong iisa lang, pero sana dumami tayo next time. So shoutout nga pala kay Aliha Bay Arcangel. So siya ang una nag-shoutout sa atin. So maraming salamat. So yun na. Bago tayo magtapos, alam niyo na gagawin nyo, i-like nyo, i-subscribe nyo na tong channel to kung gusto nyo pang maraming videos. Siyempre, click nyo na yung notification bell button para lagi kayo updated sa aking mga videos. So, maraming salamat kayo sa panonood. Sa susunod na video ulit. Paalam. Peace.